Good morning! Ipapakita naman namin ngayon sa inyo ang Paddy's Market. Galing sa Central Station, maglalakad kayo ng mga 5 to 8 minutes papuntang Ultimo Road para makarating sa Paddy's Market. Mag-ibot lang tayo na. Bukas na kaya yung Haymarket? Bukas na yata. Mamay na amoy siya. Tingnan natin. Yan yung bilihan ng mga kasalubong. No, Paddy's Market. Ito, di pa tayo makakit dyan. Oo nga, di ba? Doon tayo. Ayun, doon tayo tumawid sa kabila. Ang Paddy's Market ay nasa Hayes Street at Ultimo Road, nakatabi din ng Chinatown. Ito ang ground floor ng Paddy's Market kung saan nandito ang wet market at pilihan ng mga souvenir items kaya pinupuntahan ito ng mga turista. Ang dami. Pero walang tao. Dito kami bumili dati ng pasalubong. Pero ngayon, walang turista at all. Ang cute nito oh. Di ba pwede sa daddy? Para pag nagluluuban siya. Nakaano. Ay. Bumili ng t-shirt. Di ba? Sa kanya tayo bumili dati. Hindi pa rin nagbabago. Ito. Dito tayo bumili ng bag ni baby. Dati. Ayan o. Oo. Pero, ba't Iba nawala na kaya yung style nila ng bag? Uy, may Pokemon, no? Saan? Ayun, si Snorlax. Snorlax. Saan? Ano ko dito? Ayan, dito tayo bumili natin ng bag ni baby. Yun Ayun, yung kulay orange. May stock pa rin sila. Nasa si Snorlax? Dito. Oh. Si Snorlax, pero bakit ang kulay niya parang kupas? Shiny yan. Ah, shiny Snorlax. Pikachu sa Toto. Pumatong sa sofa. Ano kaya yan? Balahibo ng ano? Kupa. Ang cute ng pencil face. Ito ang kanilang wet market. Meron sila ditong prutas, gulay at seafood. Ang ganda ng gulay nila oh. Parang makuntab. 350 each. Dapat pala dito tayo namimili. 299 per kilo. Tinan mo yung talong nila. Oh, tinan mo to. Laki. Jumbo. Kale. Yung kiwi maliit. Ayun o, saging. Parang pinaghalong saging na saba. Saba kaya to? Pero bukod saging na saba. Oo, Parang no? Pag may bawang kaya, bili tayo. Wala na tayong bawang eh. Ang daming gulay at prutas. Ayaw nga, no? Baka dito bumibili yung mga binibilhan natin. Wala na tayong bawang, so let's buy 150 per pack. Perfect na. No? Okay lang. May barya ka. Meron. Kanino babayaran to? Pati yung melon, $3 each. Honey cube, $3. Ang laki ng orange oh.
papaya, 250. Baka dito yung bagsakan ng mga gulay, ano? Palagay mo. Kaya nga market. Kaya nga market. Ano to, malunggay? Ayan o, malunggay. Watercress lang Hindi siya malunggay. malunggay. Malunggay eh. Bawa. Ito sa akin kamay. Okay lang. Magdala tayo sa city, may baon. Uy, ito, tinan mo, mas mura yung sayote. 1 kilo, 150 lang. Pero may suloy na. Itatanim. Ito, pangtanim na. Kilo. 34.99 ang kilo. Diba? Mushroom. Ano pa kayang kailangan natin? Naku nung ano, radish. Ayan. Wow. 2.99. Ayan, ang palaya. 5.99 per kilo. Mahal pala na. Mahal talaga nga. Ang palaya. Kasi ano, mahirap siya buhayin. Alin? Ay, oo nga. Para hindi na tayo mahirapan. Dahon-dahon. Ito, mint. Taro, big size. Oo nga, $38. Eh, kasi old daw siya. Isuhal yung old. Dragon fruit, $12. Ano to? Ano to? Ang nanay niya orange, ang tatay niya aris. Kakaiba na. Joke yun. Dapat tatawa ko. 35 per kg ginger. Ito naman ang second floor kung saan merong mga restaurant, coffee shops at store dito. Ayan na yung labas ng Paddy's Market. Dahil walang turista ang nakakapasok ngayon dito sa Australia, kapansin-pansin na maluwag at walang masyadong tao ang nandito sa Paddy's Market. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli!